Hola mga friendful! Welcome to my channel. This is Xiao. Hello mga friendful! Welcome back to my channel. My name is Xiao the Beckper, ang Becking Rapper kasi nga madaldang ngunit walang kwenta mga sinasabi at isa lang talagang sagabang. Pero panoorin nyo ito, baka lang mapulutan ng aral. Ganon! So, sa ating mga first-timers dyan, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button para updated kayo sa aking mga videos. Ayan, walang ka-importansya naman sa inyo, pero baka lang naman, no, makapagpasaya ng konti. Because this is Xiao vibes, happy vibes, good vibes lang. So today, wala akong gagawin kundi mag-unbox kasi merong nagbigay, nagpadala, walang yung address papunta sa akin, yung pangalan papunta sa akin, pero walang pangalan kung sino ang nagpadala. Tatakot tuloy ako. Tsaka napapaisip ako, kanino kayo galing? Okay, sige, unbox na natin. Huh? Okay. This is going to be my first unboxing. Kasi, may nagpadala sa akin. Wala naman akong in-order. Iniisip ko talaga kung may in-order ako sa Amazon. But, hindi ko alam kasi nakalagay din naman pangalan ko, oh. Nakalagay pangalan ko. So, hindi ko sure kung ano to. Medyo mabigat ng konti. Anyway, this is going to be my first unboxing vlog. Charet, may pa ganon, unboxing vlog. So, buksan natin to para malaman natin kung anong laman at saka kung in-order ko ba talaga to, nakakalimutan ko lang, or may nagpadala na, may nagpadala lang nito para sa akin. O kung anong laman nito. Nakita niyo, Prime. Amazon Prime. Okay. Try natin yan. Meron akong konting dito, hindi ako prepared. Ayan. Try nga natin. Kanino kaya ito galing? No? Ay. Saka kung kanino mang galing ito o baka nalito ka lang. Teka lang. Nakalagay naman. Pangalan ko talaga. Tama talaga yung address. Char. Kung nagkamali lang yung USPS, no? Okay. Huwag sirain ang box. Kasi inayos-ayos nila to, tapos sisirain lang natin. Oh my gosh! Oh my gosh! Maraming bano. Charet lang. Charet. Pagka talaga maluwang, no? Bibili lalagay sila ng ganito. Ay! Kasi maraming ito, maraming bubbles, chore. Pero, I have this. May nagbigay sa akin nito, a Lacoste towel. Buksan natin. Ano siya, oh? Pero walang pangalan. Wala namang pangalang nakalagay. Kanino galing ito? Kanino ba galing ito? Talaga nagtataka ako kung kaninong galing ito. Hindi ko alam kung kaninong galing. Pero whoever, kung sino man nagbigay nito, thank you so much. Pero baka nandito. Oh, hey, ayan, oh. Crocodile. Ayan. May pa-crocodile. Beach towel. Ano sa beach towel? Oh, yan. Ayan. Crocodile. Anyway,
Kung sino man ang nagbigay nito, kung sino man nagbigay nito, salamat. Kaso kailan ako magbi-beach? Hindi ko sure. Hindi ako sure kung kailan ako magbi-beach. Yan. Sinira, tapos ibabalik din naman. Sira natin. Ayan, yun lang. Pero, di ko alam kung kanino galing ito. Wala talagang nakasulat kung kaninong galing. So, anyway, thank you so much sa nagpadala nito. Whoever you are, and wherever you are there. Again, papasalamat ako. Ayan, meron mga pa-surprise. Shock tuloy ako. Iniisip ko tuloy ngayon kung kaninong galing. Anyway, again, thank you. And God bless you more. Kung sino ka man, God bless you more. Thank you so much. Yan lang mga friend pool. Again, salamat sa pagtangkilik sa aking channel. Again, my name is Xiao. Please put on your comments and suggestions. Yeah, binabasa ko po lahat ng mga comments ninyo. Yan. Salamat sa aking mga subscribers. Thank you so much. Bye-bye! Ayan, kung nagustuhan ninyo ang video na to, huwag kalimutang bisitahin ang iba pa naming videos or bisitahin din ang aming website. Mwah!